Today guys, I'll be making a brownie using Milo. So, nakita ko lang yung video sa Facebook na gumawa si ate ng brownie na gamit yung Milo. So, naisipan ko na gawin ko din kasi meron akong Milo dito na hindi naman naiinom at ayoko siyang masayang. So, today, gagawin natin ang ating best para makagawa ng brownie for the first time using Milo. So, ito yung mga ingredients na meron ako. So, of course, our Milo. We have self-raising flour. Meron akong crushed peanut because I love peanuts. Vanilla essence, which is konting-konti na lang. Wala akong butter, so I'm gonna use a margarine. And eggs. I hope tama yung ingredients ko. So, tara, let's do it. So, ang gagamitin ko ay, I think I'm gonna use the blender para easy mag-mix para hindi na tayo mapagod. So, yung napanood ko dun sa video, ang ginamit niya ay 2 eggs. 2 eggs. Tama ba? Okay. Let's do 3 eggs. Parang kulang yung Yan. So, wala na itong urungan at nailagay ko na yung itlog. So, yan. Diba? Walang kapoys-poys. Ngayon, I'll use whatever left my vanilla essence. Konti na lang siya. So, I believe this is okay na yan. 1 cup tayo, guys. 1 cup. 1 cup. So, yan. So, ilalagay ko dito yung butter para ma-measure natin. So, at least itong margarine is soft na siya. Kaysa dun sa butter na kailangan. Parang kung nga half a cup na lang. Tama ba? Okay. So, yan guys. Mga less than a cup. So, this one is self-raising flour na. Walang plain flour akong nakita. So, self-raising flour should be okay. So, this is half a cup. I'll make it to 1 cup. Para 1 cup na yun. And then, si Tiger ay nanonood. And then, I'll be using Milo. So dun sa video na nakita ko, ginamitan niya rin ng cocoa powder. So ako, wala ng cocoa powder. Gawin ko 2 cups yung ating Milo. Okay? So, that's 2 cups na. I think we need something liquid in this kasi I'm pretty sure hindi siya mag-blend. So, kukuha tayo ng milk. But I'm going to use because I don't have full cream, so I'm gonna use oat milk. So, I'll be using a half a cup of oat milk to blend it together. And we take it from there. Now, as you can see,
Ngayon, lalagay natin siya dito. Start it blending. Bago pala makalimutan, kailangan natin i-preheat yung ating oven. Diba? Yan. Preheat muna natin yung oven natin. Okay guys, so nagdagdag tayo ng half a cup of raising flour, soft raising flour, kasi nakita ko na para siyang watery. So nag-add ako ng self-raising flour, and then ngayon is medyo haluin na natin ng spatula. Ayan. So, yung consistency niya ay parang ganito na siya. So, I make sure lang na yung flour dun sa ilalim tsaka sa gilid is okay. Para properly mix sila. Ngayon, mag-a-add ako ng peanut. And then we can put peanut on the outside as garnish then. We can actually decorate our brownie if you like. Wala nga lang akong mga stuff dito. Pero, if this works out, so, diba? Which is good. Oh, kuha tayo ng peanut. Okay. Kung allergy kayo sa peanut, then you can actually put something else or wag na maglagay ng peanut. Meron akong baking tray na ganito. Very, ano lang siya. Very manipis lang siya. Nasa natin ng paper towel, making sure na malinis. And then, kuha tayo ng baking paper para pati natin. Okay. Para mamaya, pag nagtanggal tayo, madali lang. Hindi na natin papahirapan sa sarili natin. We don't need anything that is oily. So, syempre, this time guys, titikman ko kung okay ba yung lasa. Kung tama, okay lang ba yung tamis, kailangan ba natin magdagdag ng sweetness. Pag okay sa akin, sakto yung sweetness, good. Parang ako, yung lasa, yung sweetness, okay sa akin. Pero kung gustong dagdagan ng sweetness, pwede kayong mag-add ng sugar. Pero ako, okay na ako. I'm good with the sweetness. Kasi naman, pag nag-decorate tayo ng mga chocolate sa taas, like mga glaze and stuff, diba? Magiging matamis din siya. So, I think the amount of the brownies that we made is saktong-sakto lang dito sa pan. Even it out. And pagdasal natin, so,
Just make sure hintayin lang natin. Okay. Now, I put the oven 180 degrees or Celsius. Tama pa? Fahrenheit. Tapos, ang gagawin ko, we bake this for 20 minutes. We check kung ready. Pag hindi pa, ayaw natin, babantayan natin until ready na siya. So, for example, kung gusto nyo pang dagdagan ng something, pwede kayong maglagay ng chocolate mix like this, white chocolate. Pwede natin lagyan. Why not? Let's go. Kasi konti na rin to. So, gamitin na natin. So, may chocolate bits tayo on top. Diba? And then, if you want, also, pwede natin lagyan siya. This one you can do later din. Pero, lagay ko na rin siya dyan. Konti lang muna. Pwede nyo rin lagyan ng marshmallow. Maganda din yun. Para added, color. Yeah. If I have pistachio, I'll put pistachio as well. So, there you go, guys. Ayan na ang ating brownie Milo na may chocolate bits on top and peanut. And, tara at ipasok na natin sa oven. Okay, ready na ba kayo sa pagdasal natin na sana maging maayos yung ating brownie. Pag okay to, then ilalagay ko yung ingredients dyan sa comment, sa description box. Wala pa actually na 20 minutes. I believe magpi-15 minutes pa lang tayo. Palagpas pa lang ng 10 minutes. I was washing dishes. So, yeah, let us check this. Okay. Pag ito ay perfect, di ba? We're good to go. Oh! Looking good, looking good. Oh, medyo malinis-linis ang konti. So, I'll wait a little bit more. Siguro mga 5 minutes and then we're good. Hey guys! Ayan, at ito na yung ating Milo Brownie. So, sinet ko muna ng konting-konti lang. Pero ngayon, titingnan natin kung ayos ba. Sobrang init ngayon dito sa Australia, guys. Sobra. Pinapawisan ako. Which is okay lang sa akin. It's good na pinapawisan kaysa hindi. Yan. But anyways, ito na nga po. So, itatry na natin. It's gonna be soft and hot pa ng konti. Pero gusto ko siyang matikpan yung lasa. So, let's do this, guys. Kuha tayong platito. So, ito siya, guys. Yan. At, tingnan natin. Uy, malambot siya. So, it's gonna be like a fudgy type of brownie, which is, I like fudge. So, check natin. Yeah, so, for me, kailangan natin tong patigasin. So, we need to put this in sa refrigerator. Pero, ayan, okay siya. Buo siya, guys. Diba? Palamigin lang natin ng konti. Hey guys, ayan, naputo lang ating video kanina kasi nalobat tayo. But anyways guys, once again, ito nga papakita ko sa inyo.
Ito na yung ating brownie, which is, thank you Lord, at hindi palpak. Kaya, hindi palpak. Yes! So, sa mga gustong gawin ito, itag nyo lang po ako. At make sure you like this video, share to your friends, and don't forget to follow me on Facebook. Ayan. So, thank you guys so much. May you have a lovely day. Be safe and remember, Jesus loves you all.